Guys, sa video kong ito, ipapasilip ko sa inyo yung mumunti naming sasakyan, yung tinatawag naming Chase. Kaya Chase, di ba sa vlog ko, nung unang vlog ko, may Chase check-up sa Rapidi, yun. So mamaya, hahanap tayo. Pag nakahinto tayo, papasilip ko sa inyo tong loob. Siyempre, wala namang special. Alam nyo naman yung Fortuner. So, ganun. So, ito pa rin damit ko. Kasi ginawa ko to isang araw lang eh. May mga ibang vlog pa ako nung nagpapa-check up ako. Ayun. Saka nag-Wilcon ako, may binili ako. Yung dati kong hanapin na lang kay Alex Pangan Jr. Mag-subscribe kayo. Parang awan nyo na. So, pag nakahinto tayo eh, siyempre, konting lang. So, yung makina nito is 2.5 D4D. Saka G variant siya. Hindi siya yung top of the line na yung V, di ba? Yung V. So, G variant lang siya. Parang gusto kong bumili ng may iba tayo. Parang gusto kong bumili ng ulam. Sige na lang. Okay. So, nilalakbay natin tong Pusok Road. Ito, Pusok Road to. Lapu-Lapu City. Ayan. Ayun, nakastop. Nakastop siya. Seconds na lang, so mamaya na lang tayo kasi mag-go na din eh. Itong siyempre first generation pa to guys, so may mga maraming features na yung bagong all new Fortuner na wala dito. Siyempre alam niya kung anong nagustuhan namin sa sasakyan na to. Bakit ito ang binili namin? Kasi hindi namin afford yung brand new. Kaya yun, itong binili namin. 2014. Hindi pa namin yung afford yung brand new. Mahal. Mahal yung monthly. Sa sakit ulo namin. So, mas pinili lang muna namin stay put lang muna. Pag binigyan na ng blessings, pero hindi pa rin yan priority natin guys, since 2014 pa ito, diba? Lang, one at a time. So yan, medyo nakahinto. So, tanggalin ko lang tong phone. So yan guys, yan yung likod. Yan, may car seat pa si Marius, yung 5 years old ko, magsi 6. Ayun, yan siya. Yan. Tapos yung gilid, yan normally. Yan, may power window. Tapos yan. Yan, steering wheel, dashboard. Yan. Saka may dyan, no? Para hindi tayo masita sa coding. Yan. Ito, stoplight yan sa unahan eh. Yan, nakahinto. Siyempre. So, ayan. Ayan, simpleng-simple lang. Ayan. Oh. So, alam naman ng lahat yan kung anong nasa loob nito. Ganun lang kasimple. Stop pa rin. Importante lang sa guys, sasakyan is talagang mini-maintain ng may-ari yung regular check-up, regular change oil, para siyempre yung oil yung buhay ng makina eh. Saka check-up na rin yung under chassis. Yun yung mga ko guys, yung pinaka-importante sa akin, no, aside sa oil, is yung under chassis talaga.
Kasi ayoko nung may mga kalampag. Kahit naman pa paano to 6 na taon na wala pang kalampag. Teka guys, parang dumilim. Pasensya, parang dumilim kanina, napindot ko yata. Okay. Ayun. Ayokong may kalampag sa ilalim, yung pag ka ng lubak, kahit maliliit na lubak lang gumaganon. Tapos kung lumiliko ka, parang may mga tumutunog. So ayoko ng ganon. At saka guys, yung suki kong Rapide, halimbawa ganito, may sira sa ilalim, sa suspension or mga sa under chassis. Kung hindi pa siya masyadong, kahit hindi pa siya masyadong maalo guys, mararamdaman mo na yan lalo na pag mga lubak na maliliit lang. Mararamdaman mo na yan. So ang gagawin ko dyan, ipapress ko muna kung wala pa akong pambili. Anyway, may lifespan naman yan. Hindi naman yan 1 linggo lang. Magtatakbo pa yan 1 year Pag hindi masyadong yung luwang niya, hindi pa masyado na ganun ka yung play. Na siyempre alam naman ng mekaniko na pwede pa i-press saka gamitin for 1 year hanggang sa may budget ka. Di ba? So yung ginagawa ko. Pero dito, well, hindi pa naman lumuwang for 6 years. So wala pa. Yun dati, yung crosswind ko, ganon ginagawa ko. Wala pa akong pambili. So bossing, press lang muna natin. So, pwede pa yan. Okay pa to, 2 years. Tapos ganon. Tapos kahit for less than 2 years, kahit mga 1 year pa lang, hindi pa siya nag-play ulit, so may pambili na ako, so bibili na lang ako. Tapos makikiramdam lang muna ako dyan sa kondisyon nung sa under chassis, kung may play na ba. So kung wala pa, hindi ko muna yan papaayos. So pag naramdaman ko na mayroon na, nagparamdam na naman, ayun na, tanggalan na. Nakakatakot kasi guys, yung alam mo yung gulong na para pag biglang gaganon, biglang natanggal yung ball joint noon. Kasi mga siguro 3 beses na ako may nakita sa kalsada Una yung adventure, tapos yung pick up, bigla na nakasunod ko, bigla na lang hindi na gumiwang, dumiretso na, tanggal yung kaliwang gulong. So ganun, parang napilay, ganun yung nangyari, parang natapilok. So huwag natin hintayin na magkakaganon. Walang naman, alam naman ng halos lahat ng may sasakyan, alam naman paano i-maintain. Kaso lang, kulang sa oras, minsan budget. Siyempre, big factor yung budget. Ayan. Kasi nasa trabaho, nasa abroad, tas misis lang yung naiwan. Siyempre si misis, hindi naman sa pangmamaliit, mas lesser idea siya sa kay mister. Tsaka hindi siya basta-basta mag-iisip na ay ano na pala ngayon, ano na pala, dapat i-check up na. Hindi. Parang kung minsan nga nag-aantay pa yan ng advice from mister So ganun kadalasan yung nangyayari. Meron namang iba talaga, grabe, taken for granted lang yung sasakyan. Basta tumatakbo pa, pasintabi po sa mga natatamaan. Buti wala dito yung natatamaan ko Diyan lang yung kadalasan nakaupo. Basta tumatakbo pa yung sasakyan, wala, sakay pa rin yan, drive pa rin yan ng drive. At saka guys, pansin niyo, wala akong music. Dahil hindi ako nag-uo ng stereo kadalasan Kasi gusto ko na every time na magda-drive ako, kung anong narinig kong tunog from the previous drive ko, ganoon pa rin maririnig ko. Kasi pag mga ano na yan, ibang tunog na yan. So ayun, baka may sira na yung wala dati, tapos biglang oh my god, may tumawid na taong grasa. Sorry. Sana nga tayo ako dun nabara ako dun
So ayun, kailangan lang on time kang magpa-check up sa anong tawag na yun, PMS. Marami namang marami namang mga talyer. Pero suggest ko lang, kung mayroon taga Lapu-Lapu na makakapanood nitong video ko, puntahan niyo yung Rapide diyan sa Basak, Kagodoy Road. Murang-mura lang kumpara sa iba diyan. Siyempre kung may mga kaibigan kayo, of course doon kayo. Suki yung shop dati. Pero gusto ko subukan nyo. Kasi kumpleto sa tools, experience mechanic. Kahit gaano ka ka-experience na mechanic, kung kulang ka naman sa tools, siyempre, experience ko dati, ganun dalhin mo to sa kasi kailangang i-press, kasi kailangang butasan. Di ba mas maganda one-stop shop? One-stop shop. Kasi noon dati talaga, nung kakaumpisa ko pa lang, multi-cab pa yun. Sabi na, kailangan tong i-press, dalhin nito sa machine shop ni ganyan. Ganun ba? Sabi ko, siyempre kaibigan ko doon din ako tumatambay, doon ako nagpapaayos. So na-realize ko, mas maganda yung one-stop shop. Yan lang mga tips ko sa inyo. Alam nyo naman yan. Kailangan lang ng atensyon yung sasakyan. Hindi lang basta mo lang yung sasakyan i-drive. Parang dapat parte na siya ng buhay mo. Kailangan mo siyang pansinin, kausapin. Yun ang iba, nag-aalaga ng halaman, di ba? Kinakausap, binibigyan siya ng halaga. Hindi lang yung literal na sasakyan lang pag nasira. Kailangan kahit walang sira yan for 4 months, kailangan mo pa rin yang dumalaw naman tayo minsan sa shop. So boss, pwede ba tingnan ganyan? Marami namang nag-o-offer ng free check-up. Isa na yan yung Rapide. So, boss, pwede bang patingnan yung ganyan? Bakit? Ano napansin mo? So, wala naman. Baka naman kayo mas expert kayo. Well, kung sa driving experience, siguro mas experience yung may-ari. So, pwede boss patingnan para sigurado may biyahe ako. Ano ba, may biyahe ka? Kasi may biyahe ako ng ganyan, mga ilang kilometro. Sige. Tapos yung oil, napalitan na ba? Oo, kakapalit lang yan. So, kailangan huwag hintayin yung sasakyan na masira. Huwag hayaang masira. Kailangan maintenance para hindi aabot sa point na seryosohan. Baka sa kakatipid natin ay malalakihan pa tayo. Kasi minsan may mga parts ng sasakyan na nakakahawa yung diferensya. Hindi yung typical na pag nasira yan siya lang. Minsan may mga parts na nangdadamay. So, kailangan talaga maintenance. So maraming salamat. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe, please. Subscribe. Wala pa tayong mga sponsor. Kwentuhan lang tayo. Kwentuhan sa loob ng sasakyan. Pero guys, please subscribe. Thank you very much.